Nga pugso namon nga manugbakal dira o kung may sari-sari store sa padayon lang sa pagpadala sa inyong entries agad may chance nga magdaog gasang dalag ko nga prizes sa Kapuso Bigay Premyo Panalo Season 6. Over 11 million pesos ang ipanagtag kag almost 2,000 ka mga winners ang pwede nga magdaog sa cash prizes daily kag weekly. For the first time, mahaga o kung maghahatag ang Kapuso Bigay Premyo Panalo sang duha ka brand new house and lot units. Ang official setting of entries nag-umpisa na sa February 25, tubtob May 5, 2023. Pwede nga maghulog sa entries sa Jimmy Regional TV kag radio stations nationwide. Magpadala na sa entries kay base ka muna ang next nga winner, mga kapuso. Pangpuhunan ko sa tindahan ko at yung iba pantulong ko din sa mga apo ko na nag-aaral. Sisave ko muna. Siyempre, isipin ko rin yung para sa akin. Saka yung iba, siyempre, pang tindahan. Maghulog lang po ng marami. Hindi po ito scam. Sali na kayo sa BPP.